mga kajologs, panibagong araw, panibagong rabas po tayo. Ayan mga kajologs, andito po tayo ngayon sa Tiki River, sa Tiwi. Ako, mga kajologs, dito ako magpapalamig ngayon at magpapalipas ang oras. Samahan niyo ako mga kajologs, tuklasin natin ang ganda nitong Tiki River mga kajologs. Ayan po. Ayan. Hindi ganun kita yung tubig mga kajologs kasi sobrang naglalaki ang mga bato. Ayan po. Ayan, may tubig din. Yan. Yun. Yan. Yan. Maya mga kajulog, sukunan natin to ng drone shot. Yan po. Maghanap muna tayo ng pwesto kung saan natin pwedeng paliparin yung drone. Kasi masyadong malalaki ang bato dito mga kajulugs. Yan po, maghanap ako ng pwesto. Yan po. Kahit saan ako umikot, puro batuhan dito mga kajulugs. Yan. Yan po. Oh, dito muna ako magpapahinga dito sa may kubo-kubo naman dito mga kajulugs. Ayan po. Hindi naman tayo mainitan kung sakaling pupunta kayo dito mga kajulugs. Ayan po. Libre lang dito mga kajulugs, walang bayad. Dito lang mga kajulugs sa Tiwi. Ayan po. Ito tinatawag na Tiki River mga kajulugs dito sa Tiwi. Ayan po. Ayan. Doon ko mga kajulugs sa parting dulo na yon, meron po doon mga kajulugs mga naliligo. Yan po. Marami din doon. Hindi lang kasi pansin kasi medyo malayo sila. Yan po mga kajulugs. Oh. Yan po. Para yung mga kajulugs ito po. Yan. May mga naliligo dyan mga kajulugs. Yan. Ang gusto magpalamig dito, libre lang. Dito mga kajulugs. Punta lang kayo dito sa Tiki River. Ganda po dito, promise. Maya na ako maliligo. Nainitan kasi ako mga kajulugs. Ayan po. Parte dun sa dulo mga kajulugs, maganda daw ang ano dun, ang agos ng tubig. Pero medyo matao dun mga kajulugs. Dito muna ako mag-i-stay. Ayan po.
Ay mga kajulog, maliligo na po tayo. Yan. Yung nakapahinga na tayo mga kajulog. Tara natin maligo. Yan. Baba na tayo dito sa... Yeah. Uy. Yos. Uy, ang lamig ng tiwig. Oh. Ang lamig ng tubig mga kajulog. Yan po. Ang lamig. Ayan. Dito lang ako, mag-isa lang ako dito mga kajologs. Ayan, dito lang ako. Siguro mas maganda dito, kamila. Ayan. Dito tayo sa may umaagos. Ayan. Lamig ng tubig. Ayan po. Ayan. Ayos. Ayan. Ayan po. Sarap. Sarap ang tubig mga kajulog. Sarap. Dito tayo sa kabila. Yung malalim-lalim dito. Yan. Mas maganda magbaba dito mga kajulog. Ayan po. Yan. Sarap dito. Yan, sa umaagos. Yun. Oh. Ang sarap. Lamig ng tubig mga kajulog. Wow. Ayos. Sarap magbabag. Dito lang mga kajologs, sa Takay River po. Punta kayo dito jologs, libre-libre. Walang bayad. Yan. Oh. Ayos, sarap. Ay. Presko na naman. Yan. Ayos. Sarap ng tubig. Sarap pa kajulog, sarap ng tubig. Uy, matutumba ako.
papunta din. Sarap dito. Yan. Yan po. Free flowing po mga kajulog. Siguradong malinis yung tubig. Yan po. Yan. Doon sa dulo. Medyo malayo na kasi doon. Ano, yung mga pupunta doon sa dulo mga kajulog. Okay na ako dito mga kajulog. Kasi nagkakasiyahan dito sa dulo. Ayaw ko na makiano sa kanila. Dito na lang po tayo. Malinis naman yung tubig eh. Ayan. Yung tubig pala dito mga kajulog, malamang ano to, sulfuric. Kasi kung mapapansin yung mga kajulog, yung mga batong yan, naninilaw oh. So ibig sabihin, sulfuric po. Oh, tira yun. Oh. Sulfuric to mga kajulog. Naninilaw eh. Oh, halos lahat ng bato, dilaw. Oh. Ayan po, yan, sobrang lalaki niya, no? Mga kajulog to. Sa pagkakaalam ko lang mga kajulog, pagka ganito kasi ang bato, sulfuric daw po yan. Ang dumadalaw na, ang dumadaloy na tubig. Galing po yan dun mga kajulog sa kabundukan na yun. Kabundukan ng Tiwi. Tiwi. Yan po, galing dyan. Ano? Krisko ng tubig, ang lamig. Sarap. Ayan o. Sarap ng tubig. Mga kajulugs oh. Punta kayo dito mga kajulugs. Libre-libre lang, wala kayong babayaran. Ayan po. Siguro itong mga may cottage dito mga kajulugs, kaya mga ganyan po, siguro may bayad dyan. Nasimpuhan ko lang wala pang tao. Kasi dun sa parting dulo mga kajulugs, may mga tao na po doon. May 4 na cottage pa dyan, lahat may laman. Siguro talaga may bayad doon. Nasimpuhan ko lang dito mga kajulugs sa nagustuhan ko na wala pang tao. Kaya yan, parang nakalibre tayo mga kajulugs. Yan po. Yan. Doon sa dulo mga kajulugs, marami naliligo doon. Siguro mga mahigit 20 nandun. Matao doon mga kajulugs. Hindi lang kasi mga kajulugs napansin kasi na tatakpan sila ng mga malalaking bato. Kasi kung maririnig mga kajulugs, maingay po doon. Apo. Yan o. Sa gitnang yan o. Marami po dyan. Yan o. Yan o. Marami pong tao dyan mga kajulugs. Mayroon pa nga nagsisidatingan mga kajulugs. Nakita ko kanina. Kaya mga kajulugs, kung naghahanap kayong ganitong libreng paliguan, dito lang po yung mga kajulugs to wait. Yan po. Libreng-libre. Ano. Ang linis pa ng tubig. Ang lamig. Free flowing. Ayan pa nga mga kajulugs, may kisidatingan pa o. Ayan o. Ayan o, ayan o. Kisidatingan pa. Ayan o. Pinayo mga kajulugs, ang dami o. Ano pa lang ito mga kajulugs? Alas 10 pa lang. 10 AM. Nakajulugs o. May sisidatingan pa. Ibig sabihin talaga, dinarayo na rito mga kajulugs lugar na to. Ayan po. Oo. Dami din ng baon. Ayan mga kajulugs, may sisidatingan pa o. Ayan sila. Ayan. O. Punta doon sila sa kabilang kasi. Ayun pa. Yan pa mga kajulugs, so may sisidatingan pa. Ayan. Oh.